Ayan, good afternoon sa inyong lahat mga kahimala din sa Simula Vlog. Sang sulat man kayo ng mundo naroroon. Magandang hapon, tanghali, o gabi po sa inyong lahat mga kahimala. This video po is about magluluto ako ng street food. So, meron tayong gaganapin na mukbang. So, yun, kasama ko yung mga chikiting ko sa pagkain. Kaya, bago ang lahat, short intro muna. So, mag-iwa muna tayo ng sibuyas para sa ating sauce at suka. So, depende sa inyo kung paano nyo hihiwain. Sa akin is maliliit. So, after natin ito, nakapag-iwa tayo, magigisa na tayo ng para sa ating sauce. Habang pinapalambot ko yung ating mga kikiam kasi may na-frozen siya. So, binabad ko muna yung mga plastic ng kikiam, squid ball, at yung ating kabili kayong fishball, nak? Yes. Fishball. Diba muna tayo ng ano. Ano na pangalan? Buta mo ako ng sili, nak. Sili. Dalawa. After ng ating sibuyas. Sa suka tsaka sa ano. Sa sauce. Na ba yan? Oo. Okay lang. Mamute ko naman yan. So, ayan. Magdudurog tayo ng bawang. Para sa ating sauce. Ayan naman tayo ditong sili para sa anghang ng ating suka o kaya ng ating tamis anghang. So, ayan mga kahimala, meron tayo dito ang fishball, meron tayong squid ball, meron tayong kikiam, hotdog, french fries, at yung ating itlog na nilalaga for kwek-kwek. So, ayan yung ating lulutuin today. 10 seconds later. So, ayan, magigisa tayo ng ito yun ng ating sauce. Naglo ko ng muna ito. Nagano ko ng ano. Ito or mag-spaghetti. Ito muna. Ay, ito muna. Ayan. Nagagawa tayo ng sauce. Nasa ng ating magkita dito. So, paggawa ng sauce, sagay natin yung ating dahalan. Siyempre, pag nagkulay brown na yung ating tawag dito, bawang, sunod na natin yung ating sibuyas. Ito yung ating harina na tinunaw.
gagawin natin tamis anghang na sauce. So, kailangan matunaw siya bago natin siya lagay dun sa ating ginisa. So, ayan, pwede natin siyang ibuhos dito sa ating ginisa. So, after nyan, haluin lang natin at itimplahan natin siya ng asukal, magic, asin, at saka yung ating konting toyo. So, ayan, nalagyan natin siya ng konting toyo para may kulay yung ating sauce. Lagyan natin siya ng asukal para may tamis. Ayan, lagyan natin ng magic para mas may lasa yung ating sauce. Lagyan natin siya ng sugar kasi nga matamis ang hangsa. Ayan, para haluin natin siya. Ayan, masyadong malapot kaya dadagdagan natin ito mamaya ng mainit na tubig. So wait lang natin siya. One eternity later. So, ayan mga kahimala yung ating tamis anghang na sauce. So, ayan. Lalagyan na lang natin siya ng pamintang durog. Then, after nyan, okay na. Pwede na natin siyang tanggalin dito sa pagkakasalang. Ayan ito ng paminta powder para mas may anghang-anghang pa. After nito, okay na to. Gagawa naman tayo ng suka. Sausawan na suka. So, dito naman mga kahimala, gagawa na tayo ng harina para sa ating kwek-kwek. So, meron na siyang paminta. Nilagyan ko siya ng magic sarap. Paminta, asin, at ano bang tawag dito? Ajinomoto. Then, lalagay natin siya ng food color na kulay orange. So, ayan, meron na siyang food color. So, mix lang natin. Then, after nito, lagyan natin siya ng tubig. So, ayan mga kahimala, yung ating harina, meron siyang baking powder, meron siyang pamintang durog, asin, at magic sarap, syempre, para malasa. At yung ating food color. So, pausahin lang natin to sandali bago tayo magpiprito ng ating kwek-kwek. 10 seconds later. So, ito naman mga kahimala, gagawa naman tayo ng suka. So, meron na tayong tamis anghang na ginawa. Ito. So, yan yung tamis anghang natin, no? Pinapagamit ko lang. Yan, ito yung ating suka. Pakuluin lang natin kasi mas masarap sa suka na sausawan is pinapakulo. Ganyan. Tulog ka pa? Si Miray, ito kutsara yun, oh. Dito nyo kutsara, plastic. Ate, bunso, sa likod mo may kutsara. Ito mama, may plato dito, oh. Bigyan nyo sa tatay doon kung hindi kayo lalapit dito. Ayan, kain tayo. Ano? Apo. Apo, kayo nga muna. Abot mo ko yung plato. Bigyan mo si Lola plato. Ayan ako, sa ibabaw may plato dyan. Malinis yan. Yung puti. Ayan. Ba, wala si ano? Oh. Narina, yung Miray. Gege. Dahil lagyan mo si Lolo mo. Anak, lagyan mo si Lolo. Tapos lagyan mo ng sauce. Lagyan mo. Sige lang, di ko tinututok sa mukha nyo. Dito lang. Kinakawin. Saan mo sa akin? Kain na, kain. Ano pala? Yan. Ano ba ito ma? Fishball? Ano yung fishball dito? Hinapin Ayun, oh. ni mama eh. Nagmukha tuloy fishball yung squid ball. Lalaki ko eh. Lano kasi, ayun laki-laki. Chichi, wala. Makmak, narina. Kuha ang plato. Sarap. Kain doon po. Lagyan na mo kwek-kwek lolo mo. Suka, ayun na. Ang dami nilalagay si mama suka. Ayun. Ito yung fishball. Fishball, oh. Ang dami-dami.
Dapat nilagyan niyo si Makmak ng ano, may mga platong maliit eh. Para may maano kayo, oh. Makukuha kayo. Kuha kayong plato niyo maliit. Na ano na? Yan, no, kain tayo. Mas okay pala pag ganito naman kaysa nabili. Kung ano lang din, maglaga lang kayo ng ilang pirasong itlog. Kasi bibili kayo. Ba? Ito, squid ball naman to. Tomato, Squid ball ano ba to? si... Chicken Oh, ball. squid ball yan. Hotdog. Ito, itlog. Ay, hot. Kain? Ay, na. Mabuti nakapag... A few moments later. Mamaya ulit. Gusto niya kaya ate mamaya. Boy. May pincho. Hindi yan nakatapat sa ano lang sa pagkain lang. Naalis si Papa mo yung ano yan. Sarap. Lusog-lusog. Oh. Sarap magbang ganyan madami. Pag isa ka lang, ano makakain Mas lahat. lalo kaya yung... Malalambag ko. Ang lalak na yun. Balot, may balot ka pa. May balot. Matigok ka naman pag ano. Minugbang Talaga. Pag minusbang mo, balot. Balot! Ako yun, Siguro sa bato. ako chicharon! Mga ganun. Tapos ano yun? Yung na kata. Ito ang dagi yung munggo. Sana sa siya. Yung matamis nang naging mumuda. Makmak. Oh, rin na. Yung mga bata hotdog. Ayun na, nagdagan ni Papa. Siyempre oh. Huwag yung hotdog tapos mga ano. Kwek-kwek. Yeah. Yeah. Hotdog gada. Suka na. Ano na? Ano na? Sabi lang, ayaw mama kayo, sabi niya nga dito lang. Ayaw tayo mama lang. Diyan mong buo, matulig. Yam, kasi may sibuyas. Sibuyas bawang. Nakwek-kwek mo. Ang alit mo siya. Lagi kayo sa nang dinecard? Natulog pala kayo. Tulog sila lahat eh. Si tita lang hindi. Napagod siya. Bantay Bakit tindahan. ako pa yung nag-live pa itong nag-arte, di ba? Eh, sabi ko kay Russell, gising niya. Nagkukulitan. Tapos nawala na, tulog na. Oh my God!